Hi everyone! I'm here today at Casa Siete Bravo. Right. You heard it right, Casa Siete Bravo. Okay? So, nandito tayo ngayon. This is a beautiful place here in San Pablo City. So, matatagpuan niyo po siya sa Barangay San Cristobal. Okay, at may back, syempre, siya po ay walang iba kundi ang may-ari nitong casa na to. Okay, so, ang napakaganda at syempre napaka-cute, no? Na si Miss Almero 1. Okay, so itutour ko kayo, guys, dito sa ating casa. Okay? Pumasyal din kayo dito and try the ambience here. Okay? So, eto na po. Wait lang.